Guys, welcome back to my channel. I'm Fheyatot and this is my world. Ayan guys, yung anak ko natutulog. So guys, siningit ko lang to kasi dami nagtatanong kung paano ko ginagawa yung thumbnail ko tsaka kung paano magpalit. So yun, total sabi ko naman diba, hindi lang naman to yung channel ko, hindi ko ginawa para lang sa pag-makeup. Ginawa ko to kasi gusto kong makatulong sa mga tao. So kung ano yung nalaman ko, i-share ko lang din sa inyo guys. Alam ko marami naman ng ano dito sa YouTube na nag-tutorial ng mga ganitong nagpapalit ng thumbnail, ng cover, ganyan. Pero meron kasi mga nagtanong sa akin. So, i-upload ko na lang din para in case kung paano ko ginagawa yung simple pero ewan ko, para sa akin maganda rin kasi simple lang eh. So, yun, sa mga nagtatanong kung paano ko ginawa yung thumbnail ko, ito, i-share ko na po sa inyo. So, please watch. Guys, syempre, bago tayo magsimula, dapat may PixArt application na kayo kasi doon tayo mag-e-edit. So, yun, sa mga wala pa, download lang muna kayo ng PixArt app sa Play Store o kaya sa Google Play. Once you're done, guys, open the app and then click the pink button below. Wait lang natin na lumabas yung mga picture. Ayan. Kung gusto nyo makita yung lahat ng picture, click the all photos lang na nandyan sa right upper side. Ayan. Piliin nyo lang yung picture na gusto nyo gamitin for your thumbnail. Ayan, nakita ko na yung akin. So yan guys, X nyo lang yan pag lumabas. Off ko lang yung data ko. So yun guys, kapag nandiyan yung picture, crop nyo lang. Kasi ganyan kapag malaki yung picture, tas malit lang naman yung talagang yung mukhang kukunin mo or yung hanggang sa katawan mo, i-crop mo na lang hanggang sa dun lang sa kailangan para madaling i-free crop. So yan guys, crop ulit, tas pre-crop and then click person para yan, ma-highlight yung buong katawan kasama yung mukha. Tapos kapag may nakatanong kayong guys na hindi pa naka-red, yan, click nyo lang yung brush and then na-adjust siya kung yung brush kung gaano kalaki, ganyan. Tapos, yan, nag-i-ano nyo lang siya para mag-highlight din siya ng red. So dahil sasama ko yung brush, yan, merong hindi rin nakulayan. Yan, click nyo lang yung arrow sa taas. Tapos kapag tingin nyo may kulang pa rin, back nyo lang and then yan, highlight nyo ulit. Tapos and then save. Tapos yan guys, hanapin nyo yung feet. And then yan. Yung shadow guys, yun yung kulay sa gilid ng picture nyo. Kayo pipili guys kung anong color gusto nyo. Meron din dyan nakalagay. Ayan, color. Ayan. Ayan, iba-iba kulay niyan. Kayo pipili. So yun guys, kasi ako, ang team ko lang talaga, red, black, and white. Yung sasama ko ng yellow. So yun, black yung napili ko. Tapos yun guys, yung ratio, pipiliin nyo yung YouTube size. Yan, pang YouTube. Yan, position nyo lang guys kung saan nyo ilalagay yung picture. Saan nyo gusto ilagay. And then, check nyo lang. Tapos, sa draw naman guys, maglalagay lang ako ng parang border. Hindi ko pinili yung border kasi gusto ko parang ano lang siya. Naglagay lang ako ng line na rectangular yan. Magdodraw ka lang. Tapos, yan. Drag mo lang kung saan mo ipoposition.
Tapos check mo lang yung mga size ng gilid kung pantay na. Yan. Then, okay ulit. Next guys is, maglalagay na ako ng title. Hanapin nyo lang guys yung text. Ayan. Tapos, dyan kayo magta-type kung anong title yung gusto nyo ilagay. So, yan. Girls yung sa akin. Girls Night Out. So guys, yung stroke, yan yung kulay ng gilid ng mga letter. Yan yung red, yan yung stroke. So, nandyan kung kakapalan nyo. Gusto nyo mas manipis. Yung font naman guys, yan, marami yan dyan. Ikaw pipili dyan kung anong font yung gusto mo, yung style ng lettering, ganyan. Yan yung stroke. Kinapalan ko lang yung stroke. Yung kulay red guys, yan yung stroke. So, yung position nyo lang guys kung saan nyo ilalagay yung title. Night Out. Pili ko naman color is black. Tapos yung stroke niya sa labas is red pa rin. Position mo lang ulit guys kung saan mo ilalagay yan sa yan, ginigitna ko lang. Pero dahil sample lang to guys, syempre hindi ko na masyadong tinignan kung center na center ba talaga yung mga nalagay ko dyan. Kaya na bahala guys na maglagay kung saan yung ipoposition yung mga title mo tsaka yung picture. Gusto nyo ba sa center o sa gilid, diba? Yung guys, so, pwede nyo siyang ipahaba na nakatayo. Pwede rin ganyan, parang sa love. Yung LOVE. Yan yung guhit sa may gilid, guys. Yan, nakita nyo ba yan? Yung guhit sa right. Yan yung ikiklik nyo. Parang i-stretch nyo lang siya. Kung gusto nyo patayo, ganun. Or yung 4 na letter na parang love, ganun. Kung gusto nyo ibalik, stretch nyo lang din ulit. Ayan, kagaya ng ginagawa ko, diba? Ganyan lang, guys. So yun guys, after nyan, lagay naman ako pa rin ng sa title, picturing sales lady. Kasi sales lady yung ginamit kong makeup dun sa vlog ko. So, nilagay ko lang siya ng picturing sales lady. Yan guys, ganyan lang. Pili-pili ka lang ng ng lettering, ng mga kulay, ganyan. Yellow, yan guys. Favorite ko kasi si Mickey guys, kaya ganyan yung mga color ng ko, white, black, red, and yellow lang. Ang tagal ko ng title, Yung iba kasi pag nag-tutorial lang ganito, diba? Yung konti lang yung talaga nakasulat na title. So yun guys, kayo pipili ng color dyan. Guys, pwede nyong palitan niya ng yung color, yan, may gradient, yung dalawang kulay siya, yan, kagaya niyan, black and white, diba? Tapos parang yung gitna niya bago mag-black, parang may gray, ganun. Yan yung gradient, guys. Dalawang color ang pipiliin mo dyan. Pero pwede ding texture. Ang tagal kasi mag-loading Ayan. Yung may design na, parang background. Tapos yun yung magiging itsura ng mo. Ayan, guys, lumabas na. Para siyang pang background. Tapos, yun yung magiging ng lettering mo sa title. Parang magiging color niya. Since pink naman yung guys, ito yung may pagka-pink na kinuha ko. Yung color kasi ng says lady, pink. So guys, kung gusto niyo mag-add ng sticker yan, click nyo ng sticker, tas
pwede nyo ring i-search kung ano yung kailangan nyo para mas madali kayong makahanap. Kagaya sa akin, makeup. Kasi diba pag may makeup naman yung vlog ko, yung huling vlog ko. So yan guys, pipili lang kayo dyan. Click nyo lang yung magugustuhan nyo. Kinuha ko yung palette. Yan. So guys, liitan nyo lang kung gaano kalaki nyo gusto. Position nyo lang din kung saan nyo gustong ilagay. Kasi may kukunin pa akong isa. X nyo lang ulit yan guys pag lumabas. And then, medyo matagal ako maghanap ng pag mga ganitong sticker. Kasi marami dito guys, maraming sticker. So, syempre mas maganda yung magtitingin-tingin ka muna, diba? Para talagang yung may maganda pa dun sa ilalim, makikita mo, baka yun yung magustuhan mong ilagay. So, take your time lang guys sa paggawa ng mga ganito, pag-i-edit. Para maganda yung kalabasan ng diba? Thumbnail mo. So guys, position nyo lang din. Pwede nyo i-rotate yan guys kung gusto nyo ba pahiga, patayo. Diba? Ayan, sa akin hiniga ko na lang. Sample lang naman to eh. So yun guys, after nun, okay nyo lang ulit yung nasa taas. Check nyo lang ulit. And then, X nyo yan guys. Magsisave na tayo guys, yun yung arrow sa taas. Yun. So yan, save. And then, save picture on gallery. Tapos, X nyo lang guys pag may lumalabas na ganyan. So yan, okay. Na-save na yun guys. Ako guys, hindi ko tinatanggal agad yun. Chine-check ko muna kung na-save na talaga siya sa gallery ko. Kagaya niyan, diba? Check ko muna siya kung talagang na-save siya. Bago ko i-exit. Kasi ang hirap mag-ulit-ulit eh. So yun, na-check ko na. Ang next is, pupunta na tayo guys dun sa YouTube studio. Dun na tayo magpapalit ng thumbnail. So yun guys, hintayin lang natin na mag-open siya. Tapos yan, pipiliin nyo na guys kung saan dyan yung papalit nyo na thumbnail. Click nyo lang and then click nyo yung lapis dyan sa may taas. Tapos, edit thumbnail. Yan, click nyo lang guys and then change. Tapos, yan guys, piliin nyo na kung ano ipapalit nyo. And then, select. Click select. And then, save. Yan guys, hintayin nyo lang yan na yan. Okay na, yan, napalitan na guys. So, yan guys. After nun, syempre, para ma-check natin kung talaga napalitan siya, punta tayo sa mismong YouTube. Yung sa channel natin. Tingnan natin kung napalitan na talaga siya. Your channel. Ayan. So, yan guys. Napalitan na siya. Ganyan lang po kasimple magpalit ng thumbnail. So, yun guys, sana na nakatulong ako sa inyo.